Ngayon, paano mo ma-maintain ang pagiging madisiplina mo sa lahat? Like, andyan na po yung sa pera. Siyempre, pag successful ka na, ang dami mo nang naipon, ganon, given na yon. So, paano natin ma-maintain, Mr. Mike? Discipline, isa sa mga bagay na mahirap makuha o mahirap makamit. Kasi for me, i-define ko muna para sa akin yung discipline. Discipline is an act. Ito yung mga ayaw mong gawin, pero kailangan mong gawin kasi dapat. For example, magbibigay ako ng very basic example. Sa pagpasok sa trabaho, ang hirap gumising sa umaga. Gusto mong matulog, gusto mo pang magpahinga. Pero kung disiplinado ka at alam mo na mayroon kang pupuntahan, alam mo na papasok ka sa trabaho, automatic kahit ayaw mo, dahil nga disiplinado ka, gigising ka kahit ayaw mo. Pero napakaraming bagay pa talaga na ma-encounter natin na ayaw nating gawin, pero kailangan dahil yun nga yung dapat. So, paano siya ma-maintain? Paano ma-maintain ang discipline? Pag may disiplina ka na, hindi na siya ganun kahirap eh. Kasi mahirap ang sa part ng discipline, mahirap siyang kuhanin, mahirap siyang makamit, mahirap siyang magawa. Pero pag may discipline ka na, hindi na ganun kahirap ma-maintain. Paano siya ma-maintain? Well, kailangan mong isipin yung future. Kailangan natin isipin yung future. The moment na nawawala na sa atin yung disiplina, feeling natin nawawala na, kailangan nakatingin tayo 2 years, 5 years from now sa future para siya yung maging wake up call natin. Meron pa akong kailangan gawin sa future. The Answer Ko.